Hello guys, nandito ako sa puno ng mga ng mga tawag nito, rambutan. Ngayon nagkumukuha ako ng mga punla. Punla ng ng rambutan ito oh. Ito yung buto niya. Mga na, buhay na. So, tatanim ko to. Kukuha ko ngayon ng mga 50 peraso nito. Tapos dadalhin ko dun sa rambutan na to. Para balang araw marami tayong mapoproduktong rambutan. Tapos gahanap muna tayo. Hanap pa tayo ng rambutan. Mga rambutan na nakuha ko. Ayan, madami na yan. Oh, madami na. Ikakalat natin to. Kasi hindi naman ito mabubuhay dito sa ilalim ng puno. Kaya kailangan bigyan natin siya ng ng magandang pwesto. Ayan guys, ito yung puno ng rambutan. Ayan oh. Ayan. Puno ng rambutan. So, maghahanap ulit tayo ng rambutan. Naubos-ubos na, ang dami nang nakuha kasi. Ito. May nakita naman ako guys, ito. Puno ng rambutan. Ayan, may buto pa siya oh. Ayan, ito, may nakita kami. Ito, ililipat natin yan sa iba. Katulad nitong hawak ko, bagong bunot din. Ayan. Ay, lipat natin siya sa magandang pwesto para madami. Nakakuha na ako guys ng mga mahigit 50 na siguro na. So kung titingnan natin guys, ito ang dami na yan. Oh, ayan, puno na, halos puno na yung lalagyan ko. Bali kung titingnan natin to, mahigit na to, siguro mga 50 pataas na yan. Lagay naman natin ulit dun, mamaya tatanim naman natin to. Okay, ayan na. So guys, ngayon ang gagawin natin, dahil lilipat natin yung punla, ibabad muna natin sa tubig ng mga 5 minutes yung yung punla para maitanim natin yung So andito siya ngayon guys. Ito na siya. Binabad ko na siya ngayon sa tubig. Mga 5 minuto lang, pwede na, para makabawi siya. Ayan. Ayan. Dami nito guys. Tatanim natin. Lipat natin. Ayan. Binabad ko muna siya sa tubig. Mga 5 minutes siya dyan para maging fresh ko yung katawan niya at mga ugat.